sa Luzon. At tayo rin po ay mapapanood sa DWBL 1242 kHz Teleradio. At para po sa ating uh, magiging talakayan ngayong araw na to, kayo po ay aming inaanyayahan na mag-comment at magbigay po ng inyong mga questions sa ating topic na itatampok sa oras na ito. At bibigyan daan po natin yan, lalo't higit ang inyong mga katanungan Libre po nating sasagutin yan mamaya. At ngayong araw pong ito, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa COVID-19 diet for COVID-19. Part 3 na po sapagkat napag-usapan na po natin yung dalawang uh, pwede nating isama sa ating mga diet. At ngayong araw pong ito, meron pang isa. At yan po ang ating mapapakinggan mula sa ating resource person ang ating Associate Director po ng ating Lifestyle Medicine Department ng Adventist Medical Center Manila Isa sa ating mga health educators at nutritionist and dietitian si Ma'am Eden Lapore Elisan Ngunit bago po yun, bago natin siya mapakinggan ay panuorin po muna natin ito sapagkat ito po ang ating focus sa ating Lifestyle is Medicine ay yung letter F Food and Fluid Food and fluid is medicine. The taste of health and the thirst quencher. How long can you live with nothing to eat or drink? Several studies provide sufficient evidence. Plant based nutrition involves eating fruits, vegetables, whole grains, nuts, and legumes. These kinds of food lowers your risk of heart disease reduces risk of hypertension helps in prevention or management of diabetes prevents obesity and other chronic diseases water is among the basic needs for survival of humans animals and plants about two-thirds or 60 to 70 percent of human weight accounts to water every cell tissue and organ of the body depends on water to work properly. Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Nourish more, abuse less. napaka po talaga no na ang food and fluid ay mahalagang binabantayan natin at kailangan po nating bigyan ng halaga sa lahat ng panahon ng ating buhay. Kaya nga po ngayon ay nag nagagalak sa dito kasama natin si Ma'am Eden. Happy Friday sa iyo, Ma'am Eden. Happy okay, Friday, Sir Wilson. Abi at ganda sa ating mga kaibigan dyan. Uh, opo, sa mga hindi po nakapanood ng part 1 and part 2 ay amin po kayong inaanyayahan dahil kulang po ang inyong magiging uh, diet for COVID-19 pagka hindi nyo napanood yung part 1 and part 2, yan po ay pwede ninyong balikan sa ating uh, Facebook page no? sa Adventist Medical Center Manila at syempre sa iba't iba pang mga kung saan tayo nasusubaybayan. At uh, hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ano ba itong uh, ibabahaging ito na mahalagang bahagi dapat ng ating diet pa laban dito sa COVID-19 na to, Ma'am Yes, tama po 'yun no? mga kaibigan. Ito pong diet for COVID-19 ay talaga pong na-formulate simula po nung pandemya at alam po natin na kailangan natin 'to sa panahon natin. Ngayon dahil nagpapatuloy pa rin po na tayo po ay nandito sa um, sa crisis na ito at mabuti po na yung pagkain natin ay siya magiging uh, medisina natin. Mm -hmm. So malaking bagay po yung ating katawan ay kailangan ma po natin. Alam niyo po sa pag-aaral Um isa daw po sa um causes na magkaroon tayo ng infla ng infection ay yung tinatawag nating malnutrition. Kasi may tinatawag tayo malnutrition and infection cycle. Bago po tayo magtungo dun sa diet for COVID-19, mainam po malaman natin ito dahil makakatulong ito sa atin para makaiwas tayo dun sa tinatawag ng malnutrition at makakaiwas din po tayo dun sa infection. So, mga kaibigan, pag hindi daw po sapat yung ating kinakain, inadequate po yung dietary intake natin, ang nangyayari po nagkakaroon tayo ng weight loss, nagkakaroon po tayo ng mga growth faltering, immunity, uh, nalululutin lower po yung o bumabagsak yung ating resistensya at nagkakaroon po tayo ng mga mucosal damages. Eventually po, pag hindi ito na-address, ang nangyayari po mga kaibigan, nagkakaroon na po tayo ng mga sakit. Depende po kung gano'ng kalala at gano'ng katagal po ito. Then, pag hindi pa rin po ito na-address, ang nangyayari po ay nagkakaroon na po tayo ng walang ganang sa pagkain, nagkakaroon po tayo mga nutrient losses, yung mga na, uh, na stored natin ng na sustansya sa ating katawan ay nagkakaroon po ng depletion, no? And eventually po, ang cycle po ay paikot-ikot. So, ang gusto natin sa so umpisa pa lamang ay masustain natin yung ating mga katawan, yung ating mga frontliners sa ating katawan, etong immune system natin ay mapalakas natin na mga pagkaing sasapat po para sa laban na ito. So yung laban natin ngayon hindi man natin nakikita pero yung katawan natin ay talagang lagi pong subjected po doon sa uh, mga uh, mga laban na ito. So ngayon po yung pagkain natin ayon sa pag-aaral, yung nutrition po ay nasa 40% ang kinalaman niya para tayo ay maging malakas. Ngayon po, yung immune system natin ay kailangan po nating i-boost. Ano daw po yung mga pagkain na nakaka-boost sa ating immune system, lalo na, lalo, na po sa panahon na ito. So, uh, tatanda natin, yung immune system natin, ito po yung nagpropotekta sa ating katawan laban po sa bacteria, viruses, and parasites. So, ito po mga soldiers natin sa katawan ay kailangan po papakainin natin. So, kakain po tayo mga kaibigan, hindi lang basta uh, mabusog tayo kundi Ini natin, iniisip natin, yung mga soldiers na yon ay kailangan punlo lumakas. So, may tinatawag po tayo safe caddies. Ito po yung lagi natin binabalikan. Bakit po safe caddies no? Kasi doon po sa lugar ng Iloilo, yung caddies po doon um, ay meron pong uh, lugar yan pong caddies ay uh, mababa po yung incidence ng ano nung um, COVID. At bakit natin safe? Mas maganda po magliligtas tayo. Bakit po safe ka this? Yung bawat uh, letra po, ay it stands for uh, vitamins and minerals. So, natapos natin yung selenium, natapos po natin yung vitamin A, ngayon po itatakon na tayo sa... A uh, folic acid or folate po. So, yung folic acid, mga kaibigan, dapat um, hindi lang to pang bata, hindi lang to pang, uh, pang uh, buntes. Lahat po tayo, kailangan natin to. So, itong folate, itong folic acid, alam nyo po ba sa pag-aaral, ito daw po ay nakakaiwas, nakakatulong makaiwas sa mga problema po ng no, mga ating um, mga bata doon sa, sa sinapupunan. At sabi po dito, Uh, nakaka-boost po ito ng ating immune system, especially po yung natural killer cells natin. Ito po yung mga lumalaban sa mga infections. At sabi po dito, lalo, -lalo po sa mga viruses. At sabi po sa pag-aaral, yung healthy adults ay kailangan na po ng 400 microgram a day ng uh, folic acids. So sa... Makikita po natin, itong folic acids, lahat po tayo, simula po nung tayo ay uh, maliit pa lamang hanggang sa tayo ay tumanda, merong pong amount na dapat po mamimit ang ating katawan ng folic acids. Ito naman po yung mga pagkaing matataas sa folic acid. Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Mm -hmm. Isa-isahin po natin mga kaibigan, number one po dyan is yung saluyot. Siguro po kayo ay familiar sa pag sa dahong 'yan. Uh, madalas po kayo ay nagluluto, nagluluto ng labong. At nilalagyan nyo ng ginataan, yan po yung dahon na perfect po doon sa ginataang labo na madulas-dulas. At sabi po dito, per 100 gram po ng saluyot, nasa 120 um, microgram po ang kaya niyang i-provide. So remember po mga kaibigan, 400 microgram po ang kailangan natin for the whole day. So dito pa lamang po sa saluyot, nakukuha niyo na po yung 120 microgram, So, hindi lang po yan masarap sa labong. Ito po yung nagbibigay sa atin ng flavonoids, tannins, steroids. Um, steroids po yung natural. And meron po siyang nakakatulong para yung mga tumors ay um, lumiit at makatulong po tayo makarecover dun sa sakit natin. So, Sir Wilson, ano bang naalala mo pang mga uh, luto dyan sa Saluyot? Siyempre, bulang no? O, okay. Sa amin, sa Ilocano ay... Uh, uh, yung inabraw, okay. nilalagyan namin yan ng uh, saluyot. At siyempre uh, pwede rin yan sa munggo. No? Mm. Sa mga beans, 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 isama po ninyo yan ay hindi siya nakaka-apekto masyado ng lasa, mm. no? ng mga lutuin, pero ramdam na ramdam mo siya. Matasir ang fiber niya. <laughs> yes. Tsaka Sir Wilson, naalala ko rin, um, ito pong saluyot ay madalas ayaw halos no mga tao kasi nga madulas sila. Mm -hmm. Pero yung fiber po niya ang ating gustong makuha. So sa ating mga kaibigan niya, pwede po kayo mag-type sa chat box natin, no? comment box natin. Kung ano pa po yung mga pwede niyong i-share na luto dyan sa saluyot. Uh, bag, uh, aside sa sinabi ni Sir Wilson na, ano, na bulang lang. At ako naman po ay uh, tag dito yung labong, ginatahang mm -hmm. labong. Okay, ano po yung pangalawa mga kaibigan? So yung spinach. Um, Madalas po naririnig natin yan sa ibang bansa pero alam nyo po ba na spinach ay talagang masustansya. Sa Pilipinas po, ang pinaka-spinach po natin ay yung tinatawag natin kulitis. Okay, so hindi po ma, ma, uh, malaki yung difference ng kanilang folic acid pero mga nasa 110 to 200 um, uh, 210 to 210 20 rin po uh, microgram ang binibigay po na folic acid per 100 grams po ng spinach. So mataas po siya sa polyphenols at ang maganda po dito is yung pag nakaka-experience po tayo ng stress, nakaka-experience po tayo ng mga sakit, so nagkakaroon po ng mataas na oxidative damage po yung ating mga cells. So ito pong spinach ay, or colitis ay nakakatulong po para makarecover po yung ating mga selula. So kakain po tayo ng uh, spinach natin o kaya ng colitis dahil po nasa 220 220 microgram ang kaya niya pong ibigay per 100 grams. So mga kaibigan, tatandaan natin eh uh, ito pong spinach at kulitis mataas pong orac value niya. So uh, i-enjoy natin siya at Sir Wilson kayo ba, ano ang uh, naalala niyo pag spinach o kaya kulitis? Ano kayang luto? Kasi kami ang ginagawa ko sa kulitis personally, no? Yes. Sa bahay kasi ako taga-pagluto. Ah, uh, pwede ko yan almusal pa lang, no? Lalagyan mo na yan ng itlog. Uh, ila, uh, uh, parang scrambled uh, egg na may saluyo, ah, uh, may spinach po. Pwede mm. niya subukan, no? At siyempre, patok na patok 'yan sa munggo, no? Isama mo 'yan sa munggo uh, sa iba't ibang mga sabaw-sabaw and even uh, shabu-shabu minsan pag walang pag walang uh, Taiwan pet chai o yung bok choy ay pwede pwede din yan napakasarap po hindi nakakaapekto ng lasa at uh, magiging malakas tayo gaya ni papay, papay, sabi nga no. Pero sa atin sa Pilipinas, sabi nga ni Mamiden, ay kulitis lang ho 'yan. No, wild kulitis lang 'yan na tumutubo diyan sa tabi-tabi. Hindi mo na kailangan dahil dinadala yan daw ng uh, ibon eh. Mm. Isa yan sa mga dinadala ng ibon, yung buto niyan. At makikita mo na lang yan, parang uh, sa loyot, ah uh, bu nabubuhay na lang yan na tumutubo sa tabi-tabi natin. Tama po. So, ang ng ano yung paalala sa atin na gustong i-distribute ng Panginoon sa atin yung mga halaman, yung mga uh, mga gulay na yan para makabuti sa atin. So yung mm. ibong pala yung nagdadala. Kaya pala mayaman pong Pilipinas sa kulitis. Okay, so um, parang si Papay, no? talagang isa sa mga favorite cartoon ko yan, eh, pinapanood. Mm. Kasi talaga ang lakas niya. Whenever po na kumakain siya ng spinach. So medyo exaggerated lang mga kaibigan. Pero may katotohanan doon dahil totoo naman ang spinach po ay nakakabuti sa ating immune system. Okay, ano pa po mga kaibigan? Bukod po sa saluyot, spinach, ano daw po po yung pangatlo? Ito po yung okra. Ang paborito ko rin po lalo na pag sa umaga, nilalaga lang po yan. Okay, ni-steam. Yan po ay... Um, Uh, mataas po yung kanyang folic na sa 46 microgram per 100 grams na po ang kanyang kayang ibigay sa atin. At sa pag-aaral daw po ay yung seed extract niya ay nakakatulong daw po para makaiwas sa mga sakit at labanan po yung mga bakterya. So, ang ganda mga kaibigan kasi itong Listeria monosotogenes, ito daw po ay isa sa mga uh, na Uh, hindi po natin gugustuhin na magkaroon tayo dahil pwede po tayong pwede daw po itong makamatay sa. Mm. Oh, pwedeng mag-cause ng death po sa mga tao. So, iiwas po tayo sa mga foodborne um, uh, food na mga diseases na yan, yung Salmonella, yan po ay uh, kaya pong maapektuhan yung buong sistema natin. So, eto daw pong okra, eto pong seeds niya lalo yung kanyang buto ay nakakatulong po na serve as antibacteria siya sa atin. So, kung may mga antibiotic tayo, dyan. Uh, ito pong okra ay natural antibiotic po natin. Mm -hmm. So, i-enjoy natin yan. Bagaman pong papansin madulas din yan kagaya ng saluyot. Pero when it comes to folic acid, when it comes to fiber, mataas po sila. So ano pa daw po ang mga luto ng okra? Kayo po mga kaibigan, pwede kayong uh, mag-type dyan kung ano pa po yung mga gustong inyong i-share na luto dyan sa okra. Kasi Sir Wilson, ano bang naalala yeah, niyo sa Ganun okra? pa rin. Sa almusal pa lang, pwede na yan eh. Simula na yan. Maglaga ka lang. Okay. Ang tawag sa amin, sinasagpaw mo lang yan sa sinaing. No? pagka in-in na yung sinaing lagyan mo ng okra sa so, mm. lutong luto na yung kanin lutong luto na rin yung okra at may naalala ko ma'am Eden in relation to this mm. folate ano and folic acid may nakapagsabi sa aking matanda na nakakatulong nga daw ito sa fertility oh, wow so, so may may ma problema sa fertility dahil folic acid eh mm. para makabuntis ka kasi ang babae may na ng folic acid pinaiinom na ng ating mga OBGYNE specialist bago pa yan magbuntis. So, ito palang okra is a natural source of this acid. At syempre po, marami pa rin pwedeng gawin dyan. Ano? Meron nga pizza ginawa. Ano? Pizza may okra po. Kung hindi nyo pa nasusubukan, topping sa pizza yung okra, pwedeng pwede pa rin. Yes, tama po yan. Kaya isa sa mga Madaling lutuin, madaling kainin at madaling makakakuha tayo ng sustansya na kailangan po natin. So yung okra, ang dami po niyang um, essential nutrients. Hindi lamang po yan pang COVID, pang diabetic din, anti-ano po yan eh, nakakatulong po sa ating blood sugar. So malaki po ang kaya niyang ibigay sa ating sustansya. So bukod po dito sa saluyot, sa spinach, sa okra. Ano naman po yung pang-apat natin, mga kaibigan? Ito po yung tinatawag natin kidney beans. So, yung kidney beans, mga kaibigan, Per 100 grams po nito, ay nasa 130 microgram na po ang kaya niyang ibigay sa atin. So bukod po dyan, sabi sa pag-aaral, tinutulungan niya po yung mga vir viruses na um, labanan. At sabi po dito, may mga components or properties na kayang-kaya pong mabus yung ating immune system. Alam niyo po, maganda sa kidney beans ay matas po yung fiber niya. Napag kumain ka ng mga beans, ah, talaga pong sa umaga pa lang, ay talagang pagpunta mo sa CI, isang upo mo lang... Ah talagang wala kahirap -hirap. walang kahirap-hirap, saglit ka lang at wala pang amoy yung ano mo yung, yung inilabas at ang maganda po dyan ay alam natin na healthy tayo dahil yung mga essential nutrients yung kanyang um, nitric oxide po na nakakatulong po yun sa ating mga ugat ay Uh, pinagkakalo po ng ating kidney beans. So, uh, kain po tayo ng kidney beans. Maraming pwedeng luto dyan. Ang pinaka-favorite ko na ilagay po dyan sa kidney beans ay talbos ng kamote, talbos ng uh, ng sile, o kaya pwedeng spinach dyan sa mm -hmm. kidney beans. Naalala ko si Doc Linda, mahilig niya sa kidney beans, sa haystack naman, sir mm -hmm. Wilson. Yeah. So, mga kaibigan, um, marami kayong pwedeng gawin dyan sa kidney beans. Basta make it sure na ibababad niyo po yan overnight, uh, or at least babad niyo kahit Uh, sa umaga at least mga 2 to 4 hours. Mas maganda po kasi nababad siya para mga protein inhibitor po niya ay matanggal at mabilis nyo rin po siyang maluluto, mabilis din siya madadigest sa ating katawan. Yeah. So make it sure na ibinabad nyo po and yung iba naman po ginagawa nila pressure cooker para mabilis ang luto mm -hmm. or kung di naman kayo nagmamadali, pagka kulo ay pwede nyo iset asay, itabi nyo lang, hayaan nyo yung init niya ang tuloy-tuloy na magluto po doon sa ating kidney beans. Ikaw, Sir Wilson, na ano pa ba yung naisip mong luto niya sa kidney Kasi beans? kami, sanay kami sa talbos ng Ampalaya. Palibasa maraming oh. talbos ng Ampalaya sa amin no, doon sa norte. Ay, iyan, hinahalo namin ng talbos ng Ampalaya. Pati bunga ng Ampalaya pa, no? ay marami walang masyadong diabetic doon sa, uh, sa amin ano at gusto kong basahin muna to ma'am yes Eden itong po. mga kasi sabi mo mag, maglagay sila ng mga lutuin na pwede dito sa mga mayayaman sa folic acid ito po si ma'am Emilio Importado, sabi niya puso ng saging gata at saluyot masarap yan wow. si ma'am Glenda Domingo naman sabi niya masarap po yung saluyot sa soup no oh, naalala ko tuloy yung uh, mais may na may uh, saluyot, may dahon ng saluyot na soup, ano? Masarap ah. nga po yun. ano? Si Sir uh, ito naman ay uh, si Ma'am Emer Bilia uh, spinach is the best base for smoothie. Wow. wow. Oo nga kasi Sabag hindi, hindi po siya maano, hindi po siya kasi maano eh. Ma yung lasa niya hindi mm, matapang. Yeah. And then si Ma'am Alma Piñero, sabi gulay na namin yung kahapon, blanch ng blanch lang na okra spinach and saluyot so wow. pag sinabing blanch ay uh, binuhusan lang ng oh, ano yan no uh, ng mainit na tubig Dumahan o sinawsaw lang. lang no and then si Ma'am belinda Gorospe, tanong ko lang po ang buto ng okra ay masama ba sa rayuma ayan na naman mm. tayo si rayuma Kumusta <laughs> daw si buto ng okra Ayan, yeah. mga kaibigan, sa totoo lamang po ay napagbibintangan talaga yung mga buto-buto noon pa lamang, nung bata pa lang ako, at maaring nung hindi pa po ako pinapanganak, ay yan na talaga ang uh, nakasanayan po nating maisip na pagbuto ay nakakasira uh, po or nakaka-rheumatoid uh, uh, arthritis po, no? So, um, ay nakaka-ano po, gouty arthritis. So, mga kaibigan, yung mga buto po sa ng okra, pati nga yung kamatis or Wilson no, na pagkakamalan din na uric acid. Hindi po hmm. mga kaibigan, kasi po sila po ay plant-based at sila po ay kayang iprocess ng ating katawan papalabas sa pamamagitan po na ating pag-ihe. so kailangan po iinom tayo ng maraming tubig para po na-wash out to. ah uh, siguro po ang tamang term na yung mga buto-buto ay buto hmm. po ng karne ng hayopono. Hindi po uh, hindi po yung buto ng plant-based, kundi yung buto ng animal-based. Buto kasi ng yung, karne, buto ng isda, buto, uh, buto, buto ng, ng manok. Isda, <laughs> buto manok. Kasi po sila, sila po yung uh, concentrated. Eh. Nandun talaga yung uh, mataas hmm. yung protein, yung calcium. So, mataas po yung uric acid noon. So, napagkakamalan lang po kasi lalo na yung mga munggo, yung mga okra. Pag hinahaloan po natin ng mga karneng uh, Uh, mga giniling na karne, pati po ng isda, lalo na yung isda, Sir Wilson, na ano, yung mga tangigit, tulingan, bangus, tilapia, masarap yan. Pag ginagawa pa niya, flakes pa nga. Eh, no? Yan po mga kaibigan, pag hinahalo niyo po sa mungo, hinahalo niyo po sa kinibing, hinahalo niyo po sa okra, doon na po tumataas ang uric acid. Hindi mismo po doon sa okra. Okay, so na napagkakamalan lang po natin na, na si okra, si munggo, sila po yung nagkukos ng mataas na uric acid natin. Sa aking uh, tanang buhay, Ma'am Eden, parang isang beses pala ako nakakita ng isang taong pagkumakain ng okray, inaalis yung buto. <laughs> At talaga namang antagal niyang kumain kasi uh, alisin niya yung lahat ng buto bago niya kainin lang yung balat. Um. No? And very unusual, no? At ito si, si Jesse Agapito, sabi niya, style pork and beans pero gluten or veggie meat ang sahog oh, doon wow. sa kidney very beans. Very creative no? yung -ano no? Opo, mas pinahealthy, yeah. ano? Yeah. Koskos -kos salad with different kind of beans. Masarap. Wow. Oh, social ito, no? Medyo wala tayo masyado kos -kos na itong Costco na ito. Pwede niyang ilagay kung paano niya gawin yeah. ingredients. And then, or... ano pa yung isang kapag-anak na itong koskos na to Yung uh, uh, quinoa. Yeah, quinoa. Pwede lagyan-lagyan din ng beans, you no? Know? Yes, po. Sige po. Yes. Isa pa po, uh, nabanggit natin, tatandaan niyo mga kaibigan, sa luyot, ano po yung isa? Yung okra, yung kidney spinach. beans, yung spinach. Ito mm -hmm. naman po, pang lima, ay yung ating pinto beans. Pinto beans. Mm -hmm. So, kung papansinin ninyo po, yung kidney beans, 130. Yung pinto beans po, 172. Mas mataas. Mas mataas siya. Mm -hmm. Microgram per 100 grams. So, yung pinto beans, parang hindi tayo familiar. Pero, na-encounter ko to nung ako'y naghahanap ng ibang klase ng luto, ng beans, at ibang klase naman ng beans. Kasi, ito pong pinto beans, masarap po talaga siya. Nilalagyan niyo lang pala siya ng ano carrots ng cucumber yung salad lang siya sir Wilson, mm. ng kamatis So, hindi mo kailangan yung parang typical na nilalagyan natin tomato sauce, nang, nang nilalagyan natin ng mga dahong, pinapukuluan natin. Hindi. Basta pag nalaga mo na siya, parang salad lang siya na pagkakagawa mo. Ang sarap po niya, mga kaibigan. At sabi po sa pag-aaral, may anti-fungal, anti-diabetic, and anti-tumor activities po na pinagkakalob itong pinto beans no, sa ayon sa pag-aaral. So, eto pong pinto beans i enjoy natin. Masarap po ito. Kung hindi pa po kayo nakakatikim neto, hindi pa po kayo nakakakain neto, itry niyo po sa mga Supermarket, meron naman po ito at hindi po yan kamahalan. So per 100 grams po nyan, um, nasa 172 na po micrograms. So tatandaan natin, nasa 400 micrograms yung kailangan natin folic acid. So uh, halos na mimit na natin almost mga ano, uh, one-third po nung no, mm -hmm. ating kailangan na um, folic acid. So pinto beans, uh, mararecommend ko po yan. Pwede nyo rin po yung haluan ng mga usual na hinahalo nyo po sa munggo nyo. Kasi... Um, kasi sarap din po ng munggo, pero sa akin yung na ko po yan talaga salad, salad lang. Salad lang. Yung okay. kamatis, mm. luya, bawang, yan po. So, try nyo po yan mga kaibigan. Isa pa po, bukod sa pinto beans, ay yung black beans. So, uh, na po natin dito yung mga beans. Mm -hmm. Huwag nyo pong katakutan yan dahil di talaga nakakataas ang uric acid po yan. At as long as po na you drink a lot of water po, ay nafa-flash po yung, um, yung purines na napoproduce nyan at maliit lang po yun. No? So, eto daw po ay excellent source of anthocyanins po. At may pinolik siya. At ang ganda po niya dahil talagang yung kulay po niya na ito team ay papansinin natin parang ano eh um, parang pag pwede kang gumawa out of that po ng ano eh ng dinu binuguan. Mm -hmm. dinuguan vegetarian, pero vegetarian. ang tawag na binuguan. Mm -hmm. no made of beans at alam niyo po masarap yan uh, favorite ko po yung black beans gawin as um, uh, vegetarian bagoong kasi isa yan sa mga ingredients na ginagawa ko pong vegetarian bago At syempre po, pag may black beans, ang favorite ko na ilagay dyan ay talbos ulit ng kamote o kaya daon ng sile. So, yung mga daon po, perfect naman pong i-combine dyan sa black beans. Pwede nyo pong haluan ng okra, ng squash. So, pwede nyo po pong i-improve yung uh, inyo pong black beans na pagkakaluto. Pwede nyo rin po yung gawing salad, Sir Will. Mm -hmm. Minsan yung pag halimbawa po may okra, mga kay, uh, may, may avocado. Yeah. Um, pag Uh, tag-avocado, ang ginagawa ko, parang ano yan, salad siya na dessert, mm -hmm. pero hindi ko siya nilalagyan ng asukal. So, minced lang yung avocado, tapos lalagyan ko siya ng chopped na onions, tapos lalagyan ko siya ng Uh, corn kernel, mm -hmm. tapos halagyan ko siya ng little salt and little cumin. Kung ayaw mo wow. ng cumin, any herbs po. And then pag hinalo mo yan, para po siyang salad na hindi typical na salad na kalamansi, na may asin, mm -hmm. na sibuyas baong kamatis. Para, basta kung merong halimbawang abukado po kayo, o kaya um, pag tig-abocado na, pwede nyo pong lagyan yan. O kaya kung walang abocado, corn kernel lang sir ilalagay mo yung ano lang, Tama, mais sa lang. Ano? Mm. Ma lang. So, maganda po yan. So, pwede nilang itype type kung ano pa yung mga naiisip nilang um, luto po dyan ng ating black beans. Black beans. Sa pansin ko, itong mga uh, binahagi mong mga mayayaman sa folate or folic acid, ano ma'am? Pwede natin paghaluhaluin. Yes. Bro. No? <laughs> pwede, pwede naman paghaluhaluin haluin yan. Iba-ibang klaseng beans. No? At uh, nabanggit mo yung avocado uh, sa ibang bansa. Lalo na sa Australia and uh, other western countries, pang-salad pala talaga yan. Mm -hmm. no? Tayo ginagawa nating uh, dessert na. o kaya fruits, primer. Pero sa ibang bansa ay meron pa nga niluluto eh. No? Yes. Niluluto itong abokadong ito. At na hindi yung nilalagyan natin po ng ano nung cream kondensada okay. <laughs> natin na asukal hindi po kasi high in fat na po yung avocado yung avocado po um good fat siya mm -hmm. pero pag nilagyan mo ng mga bad fat <laughs> tsaka ng asukal pa ay eh, talaga po pwede kayo magkasakit Magkasabi sabi ng matatanda nagkokontrahan oh. nagkokontrahan sa isa't isa lalo tigit pagdating po sa ating mga uh, sistema sa ating yes. mga tiyan Yes. Mayroon pa ba tayong pagkain, mayamas? Yes po, mga mm -hmm. kaibigan. Ito po yung cashew nuts, no. Yung cashew nuts po, mga kaibigan, ay malaking bagay po 'yan. Kinakain lang natin 'yan, pero nasasarapan lang tayo diyan. Pero alam nyo po, uh, sabi nila nasa 67 sa pag-aaral po 67 microgram po ang kaya niyang i-produce per 100 grams na folic acid po. So, marami po siya aside from folic acid, may tannins siya, penos, may mga flavonoids po siya, at sabi nila, nakakatulong daw po pala ito sa uh, sakit din sa puso. Mm -hmm. So, bukod po sa folic acid na makakabigay sa atin ng immune system, na uh, resistensya, ganun din po makakaiwas tayo ng mga sakit, especially po sa um, sakit po sa puso. Okay. Yeah. So... Ang cashew nut po ay mayaman na mayaman tayo diyan dito sa Pilipinas, yes. no? Marami tayo niyan. At uh, kung i po nakakapanood ng ating mga lifestyle is medicine kitchen, ay yan din ay ginagawa ng ating base, no? Binababad yes. at bine-blend para yan ay maging uh, iba't ibang sauce. Tama. No? At iba't ibang uh, palaman para sa ating uh, and natandaan ko mayroong gumawa ng uh, uh, soup na cashew din no ay. nilagyan lang ng kung ano-ano mga dahon pwedeng pwede rin po yan no kasi puti yan eh yes. puti yan and then uh, pag pinakaluan mo nilagyan mo ng uh, soy milk mm. and then lagyan mo ng kaunting uh, spinach ay another soup na naman po yan ano na idea para Ang maganda, sa atin Amagan neto Sir Wilson inaalis natin yung um pag uh, yung frequent use po natin ng mga dairy mm -hmm. products So uh, alam naman natin, mga dairy products po ay talagang uh, hindi po nakakabuti sa ating katawan. So siguro later po sa mga susunod na episode we can discuss on that. Pero po uh, para po sa, sa anak na baka. So at least po ito ay plant-based para po talaga sa ating mga tao. Yan. So yan ay na-feature natin ano as one of the milk uh, recipe, ano alternative yes, milk recipe yan pong uh, kasoy na yan. So hindi lang sana natin yan nakikita or nakakakain tayo pag tayo nakakakita ng mga naglalako dyan sa tabi-tabi ano, at uh, binabaso-baso at yun ay salted na at uh, prinito pa. So, let's go to uh, as it is being grown you know, uh, na binigay sa atin ng Diyos itong uh, buto ng mga kasoy. Yes, so, baka naman po yung ating mga viewers, yeah. Sir Will. So, tignan natin. Salamat po sa ating mga nakatutok. Ano, So yan na po ang ating uh, itinampok, napakarami nating natutunan na ito palang folic acid ay nandyan lang pala sa mga common na pagkain na meron tayo at available sa ating paligid. Salamat ma'am Eden yes. sa iyong mga ibinahagi, marami tayong natutunan at uh, patuloy po namin kayong inaayayahan na magtanong at mag-comment sapagkat uh, sa ating pagbabalik ay uh, atin po yung tutunghayan isa-isa at siyempre. Bago po tayo magpatuloy, nareto po muna panoorin muna natin ang isa nating uh, patalastas mula po sa ating Lifestyle Medicine Department. Lifestyle is medicine. L is for laughter, the stress reliever. I for interaction, the friendly immune booster. F is for food and fluid. The taste of health and the thirst quencher. E is for exercise, the preserving power of motion. S is for sleep, the body restorer. T is for temperance, the key to balanced life. Y, your faith, the divine healer. L is for light, the energy giver. And E, environment, the lifesaver. Pure air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet, the use of water, trust in divine power. These are the true remedies. Indeed, lifestyle is medicine. So tayo po ay nagbabalik sa ating uh, ginagawang talakayan dito sa The Voice of Health tungkol po sa diet for COVID-19 na nakafocus po sa mga pagkain mayayaman sa folic acid na tinatawag. At ngayon po, ay uh, habang kayo po ay abala na nagpapadala ng inyong mga katanungan at mga comments, ay uh, meron pa, no meron pa po, hindi pa po natatapos si eh, Ma'am Eden. At uh, meron pang mga pagkaing mayaman sa folate na ating tutunghayan. Yes. Isa po dito mga kaibigan, um, sa nakikita nyo po ngayon is yung sweet potato, yung ating kamote. Alam nyo po sa pag-aaral, uh, isa sa mga uh, pang-pito pang sa mga important crops po ito ng buong mundo. Dahil po ang kamote, kung baga ko hindi ka makakain ng kanin, ay pwede mong ipamalit ito sa iyong kanin no, itong uh, sweet potato. At ito pong sweet potato ay magbibigay sa inyo ng 70 microgram of folic acid per 100 grams po ng sweet potato natin. So, may flavonoid siya, may carotenoid siya, maganda po siya sa ating skin, sa immune system natin, maganda po siya sa ating mata, at ang maganda po sa sweet potato, mababa po ang glycemic index niya. Ibig sabihin po, hindi agad nakakapagpataas ng ating blood sugar. So, maganda rin po ito sa ating mga uh, kaibigan na meron pong diabetes. So, ito pong sweet potato ay iba-iba po yung kanyang ano, variety, iba-iba yung kulay niya. Meron po tayong purple, may yellow, may white. So, kung ano man po ang uh, available sa inyo, kung ano po yung pinaka-paborito nyo, enjoy nyo po. Nalala ko, Sir Wilson, yung ano yung sa Papanyogini kami pumunta last year bago po mm -hmm. mag-lockdown dito. Um, Nakaalis pa kami bago mag-lockdown talaga. So, uh, ang maganda doon sa kanila, pinaka-ano nila yung pagkain nila yung kamote. Mm -hmm. At, ang maganda dahil mapalad kami dahil nakakuha mismo kami nung ano nila nung kanilang klase ng ano kamote. Ang sarap ko talaga. Oh, kumbaga, yes. no. Nung tinanim namin um, hanggang ngayon ano, talagang lumaki na dumami na Mayroon siya. Meron na. Mm -hmm. o, tapos alam niyo po yung kamote uh, doon sobrang sarap. Mm -hmm. Sobrang tamis niya talaga na um, hindi mo na iisipin na lagyan siya ng kung ano-ano. Yun na ilaga mo lang, silang ang ginagawa po nila ay naghuhukay talaga sila sa ilalim uh, pag mainit yung lupa no. Nilalagay nila doon actually eventually uh, na may mga ginagawa silang paraan para pumaluto maluto yung sweet potato doon. At alam niyo po, eto pong sweet potato mag mainam po nakakain natin pati yung balat. Mm -hmm. no? Kasi nandun yun. po yung concentration ng mga nutrients niya. At huhugasan lang po natin maigi para po may enjoy natin yung ating mga kamote. So, uh, ang kamote po, wag nyo pong kakalimutan, pwede nyo pong gawing snacks yan. Mm -hmm. Imbis na kumakain tayo ng snacks natin, tinapay, ng crackers, yung po ay mga mabibilis tumaas yung ating blood sugar dahil sila po yung mga refined, ito po ay tinatawag nating uh, complex carbohydrates, ito pong uh, kamote. Yeah. So, hindi po agad magtataas yung ating blood sugar. At syempre po, yung kulay palamang lamang niya ay nagpapakita sa atin na mayaman po siya sa sustansya makakatibay sa ating immune system makakalaban po sa mga sakit sa panahon po natin ngayon so, so, may, so sir wilson ano ba yung naisip mo sa so si may puti po? may dilaw may orange merong violet no yes. so and speaking of covid wala tayong masyadong naririnig tungkol sa Papua new guinea no na mga incident siguro isa nga ito sa kanilang mga Sikreto yeah. kung bakit mababa po ang insidente marahil ng COVID-19 sa Papua New Guinea. Ako naman, ang karanasan ko sa kamote uh, nung ako'y nakapasyal sa China, mm. ay ako'y nagulat kasi yun ay bago magwinter. winter no? Sabi ko, ano yung mga nakabilad sa kalsada no? na may mga tela? yung pala kamote. Mm. No? So, yun daw ay inihahanda nila for winter. no? Aww. They will make those sweet potatoes, dried sweet potatoes, into sweet potato flour. So, ganun katalaga ang sweet potato sa mga uh, gusto talagang maging malusog ano, at malayo sa anumang mga At speaking itong mga nauna nating mga pinag-usapan pagkain, kung gusto nyo maging manamis-namis, yung inyong inabraw, laswa, o mm, bulang diba? lang, lagyan niyo po, iuna niyo yung kamote pakuluan kasama ng tubig sibuyas bawang at luya ay at saka niya ilagay yung mga gulay ay sigurado po manamis-namis ang inyong laswang inyong inabraw at uh, ang uh, yung uh, bulanglang na Lama tinatawag yun. yan Alam mo si Sir Will ko may nagtanong pa nga sa akin kahapon yung nagmamarket. sabi niya mm. pwede ba yung halo-kuto sa sinigang sabi ko Pwede naman kasi <laughs> medyo maasim. mas manamis na misang sinigang niya. Manamis na misang sinigang <laughs> niya. Pero totoo po yun, na-enjoy ko yung ano, yung mga puchero. Mm -hmm. Pag yan talaga po, bukod sa saging na saba, ay nilalagyan po natin ng sweet potato. At alam nyo po, um, ito ang hindi namin nakakalimutan pag kami ay nagbabiyahe ng aking ina, mm -hmm. ay talagang meron po kami talagang baong-baong uh, kamote. Kasi ito yung pinaka-snacks mo, ito yung pinaka-tawid-gutom mo, pantawid guto mo, at alam mo masustansya, hindi po kagaya ng mga tinapay kasi na puti mm -hmm. lang eh. So parang ang bilis mag-melt lang sa bibig mo, uh, ang bilis mo rin magutom, pero ito po, mabigat sa tiyan. Mm -hmm. So itong so, mga root crops na to Ma'am Eden, ano ay kinakailangan talaga na meron tayong sariling brass po nito <laughs> no sa ating mga bahay sapagkat pag ito ay ating ibinabad yeah. kahit overnight ay kailangan pa rin na brasin natin para makain natin yung kanilang mga balat. dahil meron din pong uh, mahalagang sustansya sa mga balat na ito ng mga root crops na to gaya ng patatas no at iba't iba pa Yes. Okay, meron Tano pa ba Ma'am Eden? Yes, meron okay. pa po tayo. Um nabanggit natin kanina yung ano yung gulay na pwede nating ihalo dun sa mga beans. Tapos meron tayong snack Sir Wilson, no? Mm. Yung snack natin yung um eto, yung sweet potato, tapos meron din tayo kasoy. Tayong kasoy. Mm. So ano pa po, po yung sunod? Ito po yung sugar beets. Maari mo mm -hmm. ay mga kaibigan, hindi kayo familiar dito pero nawa po ay maging familiar -ka na kayo simula ngayon, kasi ito po ay pwede nyo pong ihalo naman to sa mga smoothies nyo. Ito yung magbibigay ng magandang kulay, purple, or red doon sa inyo pong smoothies. At kahit po hindi nyo isang buo ang ilagay, kahit po 1 fourth lang noon ng isang buo, ay yan po ay malaking bagay na po para maging healthy tayo. So, mataas po yung kanyang anthocyanins, mataas po yung kanyang phytochemicals, components, at ito pong sugar beets ay nasa 148 inter, um, microgram po ang kanyang binibigay na folic acid per 100 grams. So, nakikita nyo po sa mga nilagay natin dyan, mayroon po siyang anti-inflammation uh, effect, effect, antioxidant, and anti-cancer effect. So, ang dami po, hindi lang pala pang palakas ng immune system natin during pandemya, kundi rin po sa mga sakit na cancer. We don't want to hear po na meron tayong cancer. We don't want po na magkaroon tayo niyan o kaya ating pamilya. At gusto po natin na kakain tayo ng mga pagkain, makakaiwas po sa mga sakit na yon. Pati po yung antioxidant, no? Para hindi po magkaroon ng oxidative damage po yung ating mga cells. So, uh, try po natin tong sugar beets. Um, Basta pag kayo po nag smoothies, may mga uh, nil, may mga kasamang uh, tag dito, uh, banana, may kasama kaya kanina umaga Sir Wilson, nagbanana kami ni Miles eh, nagbanana so, si, smoothies kami. anong natalo? Yung lasa ng sugar beets o yung lasa ng sinong nagibabaw Ah, <laughs> uh, pag konti lang naman nilagay mo sa sugar beets, ah uh, yung banana. Pero mm -hmm. pag syempre na ilagay mo, mangingibabaw yung lasa ng sugar beets. Mm -hmm. So ang ginawa namin, syempre may banana kami, isa, tapos yung one lang ng sugar beets, tapos nilagyan namin na, uh, ng almond milk. tapos nilagyan namin mm -hmm. ng na, ano ng raisin So 'yung po namin, uh, masarap na po siya at talagang nakakapawi ng ano ng pagod sa exercise pag nag-exercise ka sa umaga mm -hmm. at all po... energy boosters, no? Oh, energy boosters. At syempre po ay alam nyo po na, ang taas kasi nung yung color niya, sir, very bright eh. Yes. Na alam mo na, mm -hmm. ang pagkakagawa ng Panginoon doon, ay, coloring. Yes. Yeah, yung yung concentration ng nutrients nandun eh. Kasi mm -hmm. po, the brighter, the darker the color, the brighter the color po na mga kinakain natin, prutas at gulay, yun po ay mataas ang kanyang um, phytochemicals, antioxidant. Mm, kaya pala mamula-mula ang pisnginin yung dalawa ni Ma'am miles, no? <laughs> at uh, alam nyo po, ako, ako, Favorite color ko ang pula. No? Mm -hmm. Ang pinangkukulay ko sa smoothies ay strawberries. Yes. And pagkaminsan, itong sugar beets, magkapresyo din sila. Mahal mamahal po ito eh. No? Mm. Pero ang uh, typical na comment dito sa sugar beets ay lasang lupa. lupa. Pero okay. huwag niyo kong isipin yung lasang lupa. Mm. Ang isipin niyo yung makukuha ninyong sustansya Tami. at uh, nutrition sa pagkain o pag-inom ng mga inuming mayroong sugar beets. No, na ginamitan nitong sugar beets. Tama. So, meron pa ba, Ma'am Ida? Yes. Sa huli po, mga kaibigan, mm -hmm. siyempre, nabanggit natin yung pang-luto, pang-snacks, pang-smoothies, ano kayo yung parang gusto po natin, lalo na pag naman nakikrave kayo sa mga unhealthy food, ito po yung lagi natin binabanggit sa ating mga pasyente. Kayo po'y kakain ng orange o oh, yung mga citrus mm -hmm. fruits. Yan po ay talaga nakakapawi ng ating uhaw, ng gutom. At yan po ay kung mababasa nyo po, ang dami ko nilagay dyan kasi tinutulungan niya po ma, ma, uh, ng healing yung ating katawan, yung mga damages sa ating katawan, bukod sa antioxidant siya, anti-cancer siya, anti-inflammatory properties, at saka iba't ibang klase daw po ng, ng, um, ng citrus ay mayaman po talaga sa mga vitamins and minerals and carotenoids. Ito pong oranges po ay nasa 55 microgram po ang kanyang kayang ibigay na folic acid per 100 grams. So, hindi nga minsan tayo nakaka-100 grams eh. More Nakakarami than tayo. Nakakadami masarap tayo. Masarap lalo na kung matamis-tamis. Yes. Yan. Tsaka so, maganda mga kaibigan ay, ito pong uh, oranges ay yung color po niya, no? yung orange na yan ay talaga pong nakakatulong uh, po sa ating mga dugo na magkaroon ng ano am um, healing. ah mm -hmm. uh, po niya yung ating dugo. At alam niyo po, talaga pag umiinom kayo o kumakain kayo ng mga oranges, ang pakiramdam mo, sir, will para ang gaan ng pakiramdam mo. Mm -hmm. no, tsaka yung fiber niya, huwag niyo pong ano, basang piga lang. Gusto natin kainin, pati po yung kanyang balat. Dati mm -hmm. nung bata kasi ako, tinatanggal pa ng ano eh, nung pinakahibla niya. Yeah, yung puti. Um, 'yung puti uh, sa O sabi kasi nila eh, mm. ako nakakasamay ng tiyan. Pero ngayon po I realize nung no, ako ay lumaki na, ay importante pala 'yung mga fibers na nakakabit doon sa oranges kasi mm. po makakatulong po yun para 'yung mga toxins na ipasok natin sa ating katawan ay ya papalabas po pag tayo ay dumudumi. So eto pong oranges, mayaman po siya sa vitamin C, mayaman siya sa flavonoids, carotenoids, mataas po ang folic acids niya, anti-cancer po siya, anti-inflammatory at saka meron po siyang um, antioxidant and phytochemicals. So, enjoy po natin yung oranges kasi po, yan po ay makakabuti sa ating katawan. At kung halimbawa po wala tayong oranges, pwede po kayo magdalandan. Uh, dahil tigdalanda na po sa mga panahon, o kaya naman bayabas, o kaya naman po yung mga alam po natin na um, pamalit po ng oranges natin. Yan po ay makakatulong sa atin certain uh, time uh, uh, amount of folic acid po ay um kaya po nilang i-produce sa atin. Yan. salamat po Ma'am Eden. ano, basahin natin 'to ilang mga uh, comment ano yung sugar beets, uh beetroot, saka red beets ay makakapamilya naman po 'yan, ano? Uh, so <laughs> makakasama po 'yan, to. Si uh, may tanong dito si Seal Rim. Sabi niya tama po ba ang mga may beta thalassemia minor kailangan ng folic acid no um, pwede ba ito sagutin ma'am Eden Opo oh um totoo po 'yun no um, mm -hmm. mahalaga po na um kumpleto pa rin po yung mga essential nutrients na makakatulong po sa katawan ng tao. Remember po, um, kung kayo may condition na ganito, uh, yung mga pinagbabawal din po sa atin, hindi ibig sabihin ay di-disregard natin yung mga pagkain na matataas din yung folic acid doon. Kasi po, may iba pang part ng katawan natin na kailangan i-boost. At totoo po 'yun, kailangan po ng folic acid ng mga taong ganto po, na may condition na ganto. Mm -hmm. At um uh, mainam po talaga mapo-consult kayo sa inyong doctor and dietitian para po address pa yung mga deficiency. Minsan po kasi mga kaibigan, may mga ganto po tayong sakit na uh, marami na, na pag, uh, pagkain na ipinagbabawal, mm -hmm. no? Lalo na 'yung mga matataas sa iron, ganyan. So, minsan yung mga essential nutrients hindi rin nila nakukuha kasi nga po madalas yung mga rin sa mataas rin sa ayor mataas din sa folic acid. At ayaw po natin na mamiss nyo rin po yung mga essential nutrients ng mga pagkain na yun. So, mainam po magpakonsult kayo sa inyong dietician. So, yeah. para maiwasan yung mga deficiency, nutrient deficiency po. Mm -hmm. So, sana po nasagot ang inyong katanungan, Sister Perlita uh, Balsita, no? Yes po. po dyan Ay, natin sa, sa mga pasyente po. Yeah, sa ayon sa, sa thalassemia. Yes at mayroon pa siyang tanong yung raisins daw ba, no? Uh, yung pasas, pong, no? Yes, matas pong iron nung raisins pero yung essential nutrients din po niya maganda rin. So, mag-modify lang po tayo mga kaibigan. So, pwede naman instead of raisins hindi, hindi dapat sobrang dami unti lang or Uh, instead of raisins po ay kung gusto niyo po ng pampatamis you can uh go to uh, prunes o kaya doon sa ating dates pero minimal lang din po kasi yung iron niya medyo mataas and then pwede naman po kayo mag grapes, mga ilang piraso lang mga five pieces lang mm -hmm. of grapes so um, isa po sa ating mga pasyente yan actually pasyente Suki. ko po siya so yes, natin po. at palaging nakatutok yes, na nuno sa sumusubaybay sa atin so napakarami po nating natutunan mga kaibigan ano at at uh, ngayon mas lalo akong naniniwala ma'am Eden na ang mga kasi nung bago pa lang itong pandemic na to sabi po ng mga eksperto ang mga nagpapasusong ina mm. at ang mga kanila mga sanggol ang pinaka number one protected mm. no sa COVID-19. So bakit pala? Kasi isa itong folic acid Tama. no. Isa itong folate na ito na sila ay mayaman no. Mayaman sila. Mayaman at kailangan mayroon ang mga bun magbubuntis, buntis at nagpapasusong ina. Kaya uh, ito po ang isang malaking uh, kaalaman na ating natanggap ngayon na itong folic acid ay hindi lamang para sa ating mga kababaihan kundi gayon din sa ating mga kalalakihan. Kailangan na kailangan din pala natin 'to. At wag na natin isipin, no? Uh, kung anong mga supplement diyan ang pwedeng inumin. Nasa kinakain na po natin. Yan po ang ang diwa ng ating lifestyle medicine department, ng nating lifestyle is medicine na tagline mm -hmm. na kung itong mga ito, no, yung mga natutunan natin pagkain ay isasama natin sa ating mga kakainin. Kalaging nasa listahan natin sa ating pagpapamalengke no, at lulutuin natin sa ating mga kusina. Wala po tayong magiging pangamba na tayo ay kukulangin dito sa folic na to. At meron tayong dagdag protection laban sa COVID-19. At bago po natin na uh, hilingan si Ma'am Eden ng isang panalangin, bago tayo magwakas, ay narito po ang ating uh, uh, talata mula sa banal na kasulatan na gusto nating iwanan sa inyong lahat sa ating uh, programa ngayon. Ito po ay makikita sa uh, mga awit, no? Psalm 9 verse 91 verse 7. Ano sabi diyan Ma'am Eden? Pwede po paki A thousand shall fall at your side and then and ten thousand at your right hand, but it shall not come near you. Wow, no? So parang ano to, no? Uh, dalawang dalawang twofold ang message, no? Uh, Unang-una, yung mga pagkaing mayaman laban sa COVID ay eh, nandiyan lang sa paligid natin, no? All we have to do is to grab it. Mm -hmm. At uh, yan namang COVID na yan, na nasa ating paligid, na napakayaman din, in abundance din ngayon, na nag infect ng maraming buhay, maraming tao, ay kung tayo po'y protectado, no? alam natin kung ano yung dapat natin kainin, tayo po ay malalayo dyan sa COVID-19 na yan. Ngayon po, hilingan natin si Ma'am Eden ng isang panalangin. Tayo po'y manalangin. Nakilang Diyos sa mananbanal na mga sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa muling pagpapaalala sa amin, na ang inyong mga uh, pre sa aming mga pagkain, na inyong ginawa para kami ay maka, uh, maging malakas ay nandyan lang po sa aming kapaligiran. Nawa patuloy pagpalain ng aming mga viewers, sa aming mga, uh, mga pasyente, aming mga uh, naglilingkod sa inyo. Patuloy nyo po silang pagpalain ng maganda pangangatawan. Ingatan sila at ma-enjoy po nila ang pagkain inyong pinagkaloob. Dahil alam namin ang pagkain ay isang medisina para sa amin, lalo-lalo na sa panahon na ito. Salamat sa putuloy na pag-iingat at pagpapala sa pangalan po ni Yesus na aming tagkapagligtas. Amen. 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 Maraming salamat, Ma'am Eden, yes. sa iyong mga ibinahagi at sa iyong panahon. At ito, may part 4 pa? Yes po. Oh, may part 4 pa po. Yung safe caddies na yan ay uh -huh. ate pong iisa-isa. ihimay yes. talaga. Saka Sir Wilson na maganda, dahil hindi lamang sa programang ito, mabibigyan sila ng information. We have po yung Lifestyle is Medicine Intervention mm -hmm. Program na malapit, yeah. na malapit na malapit na po. Na magsimula ulit. Yes. Ngayong darating na buwan ng May Mayo. 25. Yan. At Kaya Sir Will, meron tayong mm -hmm. free info session mm -hmm. na gagawin po um, You can go to our Facebook uh, page mm -hmm. Adventist Medical Center Manila. Mga kaibigan, 'yun po ay may free info session on May 6 and May 18 po. 6 pm at bibigay po namin sa inyo yung link para naman po uh, malaman niyo yung programa namin na lifestyle is medicine intervention program. Ito po ay 6 weeks program na kasama niyo po yung mga doktor nyo. Meron po kayong dietitian, meron po kayong IM doctor, meron po kayong allergologist, OBGYN, may uh, urologist kayo at marami po ito kasi may cooking demo to, may recipes, may mm -hmm. workbook kayo at sa 6 weeks po ay talagang magkakaroon po kayo ng healing. So, hopefully ma-avail po nila ito kasi malapit na po ito May 25. Yan. So siyempre, siyempre po ay wag natin kalilimutan kahit wala po tayong naging uh, cooking demo ngayon uh, ng ating Lifestyle Medicine Kitchen, pwede pwedeng na, na po mama, simulan mamayang gabi. No? Tama. Yung mga napakinggan po ninyong mayayaman sa folic acid ay paking, uh, pwede na po ninyong ihanda sa inyong mga kitchen yan mamayang gabi. At syempre po, maraming salamat sa inyong lahat. Ang programa pong ito ay napapanood ninyo tuwing lunes, merkules at biyernes. No? Dito po sa Hope Channel Philippines, sa GSAT Channel 37 at Digital Receiver Channel 45. At syempre sa ating mga Facebook pages ng Hope Channel Philippines, Adventist Medical Center Manila at mga missions and conferences ng Seven day Adventist Church. At siyempre, tayo rin po yung napapanood sa DWBL 12 kHz Teleradio. At ang programa pong ito ay hatid sa inyo ng Adventist Medical Center Manila, Adventist World Radio, at Health Ministers Department ng North Philippine Union Conference via Hope Channel Philippines. At sabi po nga ng isang German philosopher, no? Health is not everything, but without health, everything is nothing. Kaya tandaan po natin ang heaven's prescription upang maging masaya, malusog at masigla tayo. Ito po ang the voice of health or tinig ng kalusugan na nagpapaalala that lifestyle is medicine. Maraming salamat po and God bless you all.